guys, tuturuan ko ngayon kung paano gumawa ng thumbnail using picsart. So ayan, simulan na natin. Click natin yung picsart. Ayan, nakalagin na ako dyan. Sign up kayo or login lang kayo dyan. Tapos pindutin nyo yung plus na nasa gitna. Ayan, tapos scroll down nyo siya. Scroll down, makikita nyo siya yung freestyle. So click nyo yung freestyle. Ayan. Tapos, kuha kayo ng photos na ilalagay nyo doon sa thumbnail nyo. So, ayan. Kuha ko ng isang photos, pwede nito dalawa, tatlo, o ilan yung gusto nyong ilagay doon sa thumbnail na gagawin nyo. Ayan. Kumuha ko ng isa para sa thumbnail ko. Ayan. Dyan sa may kilid sa left side sa baba, makikita mo dyan yung layout. Pindutin natin yung layout dyan sa may baba. So, makikita mo yung size na dapat mong gamitin. So, ang pwede lang natin gamitin na size dyan is 16 by 9. Yun lang yung pwede natin gamitin thumbnail sa YouTube natin. So, click natin yung 16 by 9. Ayan, na-click na natin yung 16 by 9. Ayan, pwede na tayong mag-edit dyan. So, ayan, nandyan yung pictures. Ayan, pwede nating ikot-ikot lang yan. Pwede rin natin nagdagan kung ilan ang gusto nating pictures. Tapos, ayan. Diyan may text dyan sa baba. Ayan, ayan siya. May text, ayan. Ayan, paano gumawa ng bata. Ayan, try natin kung paano, ayan, kung paano gumawa ng bata. Ayan. Yan yung text na ilalagay natin doon sa thumbnail natin. So, ayan. Tapos na siya. Ayan lang. Click-click nyo lang yan para maging maayos. Ayan. Pwede nyo palitan ng color yung paano gumawa ng bata. Ayan. Pwede nyo rin iikot yung pictures mo o dagdagan mo ng maraming pictures. Ayan. Tapos, kung gusto mo naman siya lagyan ng background, ayan. Mayroon din dyan. Makikita mo dyan yung image. Ayan. Tapos yung color. Kung gusto mo may color or image lang. Pwede mo siyang gamitin pang background dyan. Mamili ka lang ng gusto mong kulay. Ayan. Maglalagay tayo ng color na lang. Palitan natin yung background natin. So, lagay tayo yung mga pink, orange. Ayan. Ayan yung background natin. Tapos meron dyan sticker dyan sa baba. Para magkaroon ng design yung ano natin. Yung thumbnail natin na yan. Kuha lang tayo ng sticker dyan. Ayan. YouTube, pwede nating i-type para makakuha tayo ng ayan, logo ng YouTube. Ayan, subscribe. Ayan siya. Click lang natin yan para makuha natin kasi free lang yan. Ayan, lagay lang natin dyan. Tapos palitin lang natin. Pwede na yan. Tapos yan, mag-add ulit tayo ng sticker kung gusto nyo ulit mag-add. Ayan, lagay natin yung YouTube dyan. Tapos palitin lang natin yan. Lagay natin yan dyan. Sa paano gumawa ng bata. Ayan, edi meron na tayo yan. Tapos kung gusto nyo dagdagan ng sticker, meron din yan. Ayan, makikita nyo yung kung ano-anong design dyan. Butterfly, at kung ano-ano dyan. Ayan, kuha lang tayo dyan. Ayan, kunin natin yung ring. Ayan, ring. Free lang yan. Ayan, lagay natin dyan yung ring para may design. Ayan. Tapos, ayan, lagyan natin ng mga butterfly. Pwede rin. Para magkaroon naman ng design. Kayo nang balang pumili kung anong gusto nyo design. Ayan, may butterfly na tayo. Ayan. Kung gusto nyo dagdagan, pwede nyo dagdagan kahit ilan pang butterfly yan gusto nyo dyan. O ilang pictures ang gusto nyo ilagay. So, ayan lang po. Ganyan lang po gumawa ng thumbnail dito sa picsart. Napakadali po. Pwede nyo siyang ilagay dun sa live nyo siya. Pwede nyo siyang ilagay. Welcome to my live stream like that. Tsaka dun sa thumbnail ng videos nyo, pwede nyo gumawa dito. Napakabilis lang. So, ayan. Ayan, save na natin. Pindutin lang natin yung save dyan. Tapos, download photos, save photos na yan. Napakabilis lang guys. Pwede rin natin i-save dyan sa ating message, WhatsApp, Facebook, Messenger. Ayan. Ayan, pwede rin message, pwede rin siya.
Ayan, na-save na natin sa gallery natin yung thumbnail natin. So, paano naman natin ilagay sa YouTube channel natin? So, punta lang tayo dyan sa YT Studio. Ayan. Ayan, tapos hanapin natin yung videos natin na ipaglalagay natin ng thumbnail. Ayan, punta tayo dyan sa LS ko. Ayan. Sample lang, ilagay natin yung thumbnail. Ayan, pinutin natin yung lapis dyan sa taas. Ayan. Para edit, ayan, pipinutin lang natin yung lapis dyan sa may taas. Tapos, lalabas dyan, edit thumbnail. Ayan, pinutin mo yung edit thumbnail, then change. Tapos, yan, scroll mo, hanapin mo yung ginawa mong thumbnail. Ayan, paano gumawa ng bata, ilagay mo lang siya, then save. So, ayan, napakabilis, guys. Ganyan lang siya kadali. So, maraming salamat po. Thank you so much for watching.